So, good morning guys. So, akala ko iniwan ako ni Mister. Pagising ko, 6 something o'clock, sabi ko, hala, asan si Tami? Akala ko nilayasan na ako guys. Naligo pala. Kasi sobrang quiet ang bahay, walang ano. So, nalaligo pala siya. So, ngayon, iniisip ko kung anong dadalhin niya. Kasi sabi niya, salad. Magdala daw siya ng salad. So, kaya nag-defrost ako. Nagluto man ako ng manok. Ganito guys, ang sarap ng feeling guys na hindi ka na magkabuang ba. Nagluto ako ng grilled chicken. That was last week ata yan? 2 weeks ago. And then, nilagay ko sa freezer. Nilagay ko sa tight, yung sealed na bag. So, yun yung ginawa ko. And then, kapag may mga ganito salad, ang sarap guys ng manok na ilagay sa salad. So, kahit wala siyang buto, kasi ako talaga hindi ako kakain ng manok na walang buto. Pero ito siya, masarap guys. Chicken thighs ba? Chicken breast. And then, kinat ko lang siya ng half. Yun lang yung ginagawa ko. Ang sarap. Alam niyo ba, na yung okay yung buhay mo, ganun. Okay yung buhay ko. And then, suddenly, kapag may mga problema sa Pilipinas, parang maapektuhan ako ba? Yung parang mga issue, yung magawang away, mahimong away ang tanan, bisag gagmay nga mga butang, mahimong dako, mga maliliit na bagay ba, and then maging malaki na bagay, maging malaki. So, kaya ako guys, na stress. Paminsan sabi ko kay Tami na, sabi ko sa asawa ko na, toxic, kanang may toxic talaga, sabi ko, ipang-block ko na lang sila, ng mga nagbigay ng problema, i-block ko na lang, sabi ko. Kasi okay na lahat, parang feeling ko okay na kaayo. Then pagkatapos yan, pag tumawag ka doon, may mga something, and then maging ako, yung ka na ganing, ikaw yung nagsuporta, and then ikaw yung masama. Yung parang, talagang ba na, ikaw yung nagsuporta, parang, ang tuloy, ako yung masama. Alis na si Mr. guys, tapos na siyang burger yung kinain niya, no? Kasi, he doesn't want burger go bad. His favorite food, burger and hot dog and what else? Cheese and... No, I'm not eating it. That's yours. That's yours. And are you gonna bring the bag? The bag. Do you want chocolate in the car? No, I'll put it back in the trunk. Okay, then where were you going? Oh. So, yun guys. So, alis na siya papuntang trabaho. Wala, it's locked, honey. You lock this? Yeah. It's inside the garage. It's what? It's inside the garage. You don't have to lock everything. Me too. Don't plan on outdoor actually. Can I shop? Go ahead. Can I buy some clothes? Go ahead. Can I buy bra? Go ahead. Are you sure? Yep. You're not gonna be like questioning me later on? Hey, you're a good boy. He never question. Yun yung problema. Hindi magtanong ba? What is this? What is that? Gusto ko yung ganyan. Ano to? Para masaktan din ako paminsan. Pero hindi man siya ganyan. Ay, paminsan ba? Masarap ng pero kung anong wala sa tao, hahanapin natin. Kung masamang tao, masakit yung puso ko, ganun. Pero sobrang bait, maghanap tayo ng mga kamalian, pero hindi man talaga ito Han, if I buy something, Han, you should question me. Why is that? Like you should, why you bought it? That I feel sometimes pain ba? Torturer man ko, Han. I torture myself sometimes, you know that. Okay, I'll leave that to you then. Huh? As long as you torture yourself, I'll leave that to you. I love you. Okay. Garbage man. I love you. Garbage. Uy, that's dirty. Dako. Inside the chicken bite. Ade, chicken bite. Dirty. Bye, on. Have a good day. Enjoy your shopping. Be careful. Check the tires. Why? I keep checking it. It's tiring to keep checking every time I move. It's always like low.
Why is it bad if it's flat today? You don't want to get stuck with a flat in the rain, then what? I love it. Careful driving, huh? Careful, huh? Look, your seat is fine. Talk to you. I'll talk to you later, huh? Yeah. Bye-bye. Kailangan kong mag-alis. No, kasi ano. Okay naman yung gulong. Kalalagay ko lang ng hangin. For some reason, itong mga gulong bagong-bago, walang butas, pero it's always losing air. So that's why kailangan ko siyang lagyan every time maalis ako ng bahay. Bumalik ba? May nakalimutan nata ito. What happened? Oh, we need gas in my lighter. Huh? Where is it? Well, nice. There's a lighter. I can't light a cigarette. Hi, on. Yeah. It's time I'm leaving, Bill. Yeah, Are you gonna close that? Bye. Hi guys. So nakikinig ako ng FM radio ng mga drama-drama, no? I can come to you, right? And when they started to paint, I would love it if you could teach me how to paint an ear as red as the one right in front of me. Grabe guys, ang daming tao sa Walmart guys. Ito yung ayaw ko ba. Na yung parang sobrang crowded. Sabado kasi Kailangan ko din kasing umalis. Balik tayo sa bahay, joke. Andito na tayo, tara. Punta na tayo doon sa ating destinasyon. Ito siya guys. Oh, this is tiny. Para kay Hubs tayo ikot. So dito po ako sa mga pusa, no. Kailangan ko lang bumili ng mga pee-pee pads para kay Dimples. Si Dimples ayaw umihi sa leader, so gusto niya pee-pee pads. So hanapan natin. Ito yung malaki. Ito siya. Ito siya guys. And then maghanap din ako ng shampoo. Shampoo ng dalawa. Extra gentle. Hanap din ako ng bed ni Dimples. Basurahan. Hindi pala ito basurahan. Ito maganda itong bilhin Ito ba? Ay, sira. Ang ganito Pwede ito sa ano ba yung nilagyan ko ng tubig. Ito siya. Guys, murag nagbagyo na gid sa labas, guys. Ang lakas ng ulan. Si Roxy thunderstorm ngayon, no? At ito na yung nabili ko na rug para sa kitchen. Kasi palaging may tubig ba. Si Tami palaging basang-basa. So ito lang muna kasi ang mahal niya, $44. So bilhin natin 'yan. At tara, punta tayo sa my grocery area. Kasi po siya kanang pag kailangan kong bumili ng mga itlog. At saka ang lakas ng ulan din, hindi din ako makalabas kasi ang grabe ang lakas. Isa uli ko to, guys. Isa uli ko to. Huh? Now I'm looking for one like. Oh, it's like here. I'm gonna return this. Oh, you returning it? Because I think this is not good for the kitchen. Get dirty quick. Get dirty quick. Yeah. Buti na lang wala ng ulan.
Ang layo din ang pinarkingan ko. So, kaya ngayon, backtas tayo. So, yun din siya, guys. Nagbunok ang ulan kanina. So, kaya tayo dito. Nakaligo. Kailangan ng washing itong sasakyan ko ba? Kailangan ng washing. Dimples. Ay. Lagot itong ulan ay pabugso-bugso ba guys. Yan. Tara. Pagre. Grabe. Kapagod. Nag-start na naman ang ulan. Bagyo na guys. I hope Roxy's fine kasi nga ulan and si Mister nakakaloka well actually bakit si Mister? Si Roxy takot yun sa mga thunderstorm, bagyo-bagyo, so hopefully she is okay kasi naawa ako kay Roxy kapag siya lang mag-isa sa bahay and then may thunderstorm. Takot itong driver na ito, bakit kasi ay nako. Uy, nga naman kang nagkuan mo kang wala may tao sa imong atubangan. No, useless diba. Oh, wala tao. Ay, nag-break lang yun siya giiyag yun. Ay, basin ka karon ba? Ala, nagbagyo na. Ano ka? Kaktay na dis. Bagyo na guys. Ala ka diha. Sige pa diha. Loy, kayo na. Okay. Thank you for watching, mga loves. Kita-kits tayo sa susunod na vlog. Bye-bye.